What's up mga kabalayog? Welcome back na naman sa aking channel And for today's video, pag-uusapan po natin yung basic pay dito sa Taiwan Dahil every year, nag-increase po sila dito ng basic pay So pag-uusapan natin sa video na to kung magkano ba yung in-increase ngayong taong 2020 dito sa basic pay sa Taiwan So kung gusto mo malaman, watch this video Way back 2010 mga kabalayog nung unang pagdating ko dito sa bansang Taiwan So naalala ko pa noon na yung basic pay ay 17,500 or 18,000 something Hindi ko na masyadong maalala So bali last year yung basic pay ng Taiwan is 23,100 And then this year, uh, nagdagdag sila ng 700 Bali naging 23,800 na ngayong 2020 So, bali, yung pag-uusapan natin dito mga kabalayog ay ayon lang po sa aking pasok dito sa Taiwan kung magkano po yung sinasahod ko dito sa company na pinapasokan ko sa Taiwan. Dahil factory worker ako dito, yung pag-uusapan natin dito ay yung sahod ng factory dito sa Taiwan. Sa so, mga sahod ng caretaker, mga engineer, hindi po masyado ako aware doon. So, yung pag-uusapan lang natin yung yung factory na ano na salary dito sa Taiwan. Bali sa company namin, mga kabulayog, mayroon kaming pasok sa aming company na 21 days a month and 12 hours a day. So, bali yung everyday, mayroon po kaming overtime na 2 hours. So, mas malaking bagay din para sa amin yun. Malaking tulong sa amin yun kasi pang allowance na rin yun. Mamaya, sasabihin ko sa inyo kung, sa inyo kung magkano yung auto rate namin per hour. Kung bisik pa yung sasahurin mo dito mga kabalayog, ikaw ay pumapasok lang nang 21 days a month and 8 hours a day. So wala ka ng overtime na 2 hours 2 hours every day noon. So 8 hours lang talaga. So yung sasawarin mo noon ay basic pay na 23,800. Yung schedule naman ng pasok namin dito mga kabulayog ay 2-1. So papasok ka ng dalawang araw. Pangatlong araw mo ay automatic day off mo po yun. So yung 21 days na po yun, isang buwan, hindi po hindi po tuloy-tuloy na papasukan mo yun. Bali, alternate po yun. Papasok ka ng, halimbawa, Monday, Monday, Tuesday, pasok mo yun. Pag, pagdating ng Wednesday, hindi off mo yun. Yun ang schedule ng company namin dito. Pero yung ibang company naman, iba-iba yung schedule nila. Mayroon silang schedule na 3-1, mayroon silang 4-2, mayroon 5-2. So, dipindi sa rules po ng company yun. Pero dito sa amin, 2-1 po yung schedule namin. 'Yung mga basic salary po dito sa sa Taiwan ng mga factory workers ay pare-parehas lang po 'yan mga kabulayog. Nagkakaiba lang kami diyan sa ano sa mga incentives na binibigay ng mga department, sa mga bonuses na binibigay ng company, sa sa mga tsaka sa ano sa mga night differential ng mga company kasi iba-ibang rules ang bawat company dito. So doon na kami nagkakaiba pero 'yung basic pay ng basic pay ng factory worker dito ay pare-parehas lang po. Balik tayo doon mga kabulayog sa ano sa sahod ko sa every month na kinikita ko dito sa Taiwan. So sa isang buwan mayroon kaming 21 days and 12 hours a day na pasok. Nabanggit ko nga kanina sa isang araw mayroon kaming dalawang oras na overtime. So malaking bagay po sa amin yun mga kabulayog. So yung isang oras na overtime namin dito, yung hourly rate po namin dito ay nasa 142 $20. So kung 21 days ang pasok mo sa isang buwan, bali kung may 2 hours ka every day na overtime, so 21 days, multiply natin sa 2 hours, bali 42 hours na po yun sa isang buwan mga kaburayog. So yung OT namin is equivalent to 142 inti dollars yung isang oras. So 100 142 multiply natin sa 42 hours is equals to 59664, di ba? 59 5964 sa inti na po 'yun, guys. So 'yun ang kinikita ko dito, guys, sa overtime ko lang na 2 hours every month. So 5964. So, idadagdag natin siya doon sa basic pay natin na 23,800. So, 23,800 plus 5,964 na overtime ko 2 hours. So, bali ipapalo siya ng ano, 29,764. Yun na yung pinaka ano ko, pinaka gross pay ko mga kabulayog sa isang buwan. 29,764. So i-convert natin siya sa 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 peso. Yung exchange rate dito ngayon sa sa Taiwan ngayong February 2020 is nasa ano 1.68 yung isang Taiwan dollar is equivalent sa peso 1.68 po. So, bali, pag kinonvert natin siya, nasa 50,000 sa peso. Yun ang gross na income mo sa isang buwan. So, mga kabulayog, aware naman kayo siguro dito sa, ano, sa, sa mga deduction dito sa pagdating sa sahura natin. Kahit sa Pilipinas naman, may mga deduction tayo, di ba Dito sa Taiwan, mayroon din kaming mga deduction dito. Mayroon akong payslip dito, ayan. Titingnan ko lang yung mga deduction ko dito last month na, no para klaro tayo mga kabulayog. So dito yung labor insurance, mayroon akong kaltas dito yung labor insur insurance na 666 inti dollars. Tapos sa uh, health insurance, mayroon akong kaltas na ano, 469. .00. Welfare fund, 113 in dollars. And then yung deduction namin sa sa dorm sa pagkain namin na 2,500 a month. So bali guys, yung ano pala namin dito, yung dorm. Kami po nagbabayad sa ibang company, hindi po sila nagbabayad, si ano na, yung company na po mismo nila yung nagbabayad sa dorm nila. So kung yun ang mapuntahan mo na company dito napakapalad mo kakabayan kasi malaking bagay din po yun yung pambayad sa dorm. So dito sa amin, kami nagbabayad ng dorm namin pag kami po nagbabayad monthly. Which is yung 2500 na kinakaltas sa amin buwan, And then mayroon tayo mayroon pa kaming kaltas na broker's fee yung brokers, yung brokers, ayun ay yung mga ano, nagkaasikaso sa inyo dito pagka nagkaroon ngayon ng problema, mga papers na lalakarin, sila po yung nagkaasikaso dito kaya nagbabayad kami sa kanila monthly ng 1,500. Yung sa akin 1,500. Pero pagka 1 year ka pa lang dito sa Taiwan, yung kaltas sa iyo ay 1,800. So, second year mo is 1,600 at pag third year mo dito sa Taiwan is 1,500 na yung kaltas mo. So, bali mag na 9 years na ako dito sa Taiwan. So, yung monthly ko ay 1,500 yung broker's fee. And then, yung mayroon pang electricity. kami pa nagbabayad ng electricity namin dito sa, ano, sa dorm namin na 500. So, all in all, ito yung ano natin. Ito yung kaltas natin. Ayan. I-less natin yan doon sa pinaka gross pay natin mga kabulayog. Pinaka net pay talaga natin is 24,000. 16 inti dollars. So napaka yun na yung pinaka ano mo mga kabayan, yun hindi pinaka net pay mo talaga. Bawas na po lahat ng deduction doon. So 24,000 16. So 'di ba, yun ang yun talagang kinikita ko monthly dito. Walang ano yun, walang halong iklabo. Convert natin sa sa peso yung 24,016. So pa-bali yung palitan ay yung exchange rate ay 1.68. So papalo sa na nang ano mga 40,000. 40,300 something. Ayan. Ito yung competition natin mga kabulayog, ayan. So 40,000 sa peso mga kabulayog, ano, 'di ba? Medyo malaki-laki na rin yung ano natin, yung yung bigayan dito sa Taiwan kasi ano 'yun, wala ka pang overtime na talagang yung day off mo, pinapasok ka. Ibang ano naman 'yun, ibang competition naman ng OT rate 'yun mga kabulayog. 'Yun pa lang yung competition ko na sinabi sa inyo, 'yun pa lang yung pinapasok ko sa isang buwan na mayroong 2 hours na OT. What if mga kapalayo kung mayroon ka pang ano dito, mayroon ka pang overtime na na halimbawa pinapasok ka sa day off mo, yun ang talagang full overtime sa isang araw. So yung rate namin dito sa aming company, pag overtime mo, pag, pag, pag day off mo, pinapasok ka, yung rate dito ng ano namin is dito is $1,580. So sa ibang company, mas mataas pa dyan. Dati, yung rate namin sa overtime namin sa isang araw, pag pinapasok kami na day off, 2,000 po yun, 2,000 NT, bali Bali yun, binabaan nila, kaya medyo mautak otak din sila ngayon. Kaya binabaan nila, naging 1,500. Yun yung pinaka-minimum dito na OT rate. Sa iba, may mga kakilala akong company dito na, ano, may alam akong na company dito na, ano, 2,000 pataas na yung rate ng OT rate nila. So, 'di ba, mas maganda malaking bagay 'yon pagka mayroon ka pang ano, mayroon ka pang ganung overtime. So, yung pinakita ko lang sa inyo ngayon, talagang yung ano, yung isang buwan ko na pasok saka yung 2 hours daily OT ko. So, ikaw ka bulayo, worth it ba yung ano natin, yung sahod dito ng isang OFW sa Taiwan? Yun na yung pinaka pay mo, yung 24,000 NT dollars. So, i-convert mo sa peso na sa 40,000. Worth it ba pag-abroad ka na pumunta ka dito na ganito yung sahod mo? So pag-isipan mo mga kabulayog. So ayun lang guys yung ano natin mga kabulayog sa ano na to, sa video na to. Sana nabigyan ko yung mga kababayan po natin dyan na mga magnais mag Taiwan. Sana so, nabigyan ko kayo ng ideas about sa sahod ng Taiwan kung magkano na po yung basic fee ng Taiwan ngayon dito mga kabulayog. So tips ko lang sa ating mga kababayan dyan at sa mga nais mag abroad at sa mga nasa abroad na. na... Na dapat ay tayo po ay mag-savings buwan-buwan sa ating mga sahod kasi alam naman po natin na ang pag-abroad ay hindi po ano yan, hindi po pa o lifetime na nasa abroad tayo, di ba? So, kunting tips lang sa inyong mga kabalayod, hangga't maari mag-save tayo buwan-buwan para sa pag-uwi natin ng Pilipinas. Mayroon po tayong ano, madudukot, di ba? So, hangga't maaari uh, kung mayroon tayong pagkikitaan sa Pilipinas, magano na tayo mag-invest na tayo ng pagkikitain natin sa si Pilipinas para hindi tayo nga nga pag-uwi so di ba yun lang yung kunting tips ko para sa ating mga kabalayog so hanggang dito na lang mga kabalayog yung video na to kung di ka pa nakapag-subscribe sa channel ko mag-subscribe ka na i-click mo na rin yung notification bell para updated ka pa sa mga bagong video ko so hanggang sa muli mga kabalayog I'll see you on my next vlog bye bye